Op, op! Ano naman yan? Mahal, hihiram lang daw siya ulit. Kailangan kasi niya. Kailangan? Bakit? Yung unang utang niya, nabayaran niya na ba? Hindi pa. Pero babayaran ko din naman. Babayaran? Sobrang kapal naman ng mukha mo. Huwag mo ako sasabihan na makapal ang mukha ko. Bakit? Hindi ba? Ilang beses ka nang umutang sa amin. Nabayaran mo ba? Tama na, mahal. Babayaran naman daw niya pag nagpadala na yung anak niya. Ikaw, siguraduhin mong babayaran mo agad. Dahil hindi ko pinupulot ang perang pinaghihirapan ko. Tandaan mo yan. Alis na ako, Mars. Masyadong high blood tong asawa mo. Ikaw, halika dito, mag-usap tayo. Bakit ba, mahal? Hindi ka pa rin ba nagtatanda, ha? Ba't ba galit na galit ka? Di ba sabi niya, babayaran niya naman? Ilang beses ko narinig yan. Pero ano, nasaan? Nasaan yung binayad niya? Di ba wala? Ito ba yung gusto mo? Nag-aaway tayo? Dahil sa magaling mong kumare? Huwag ka nang magalit. Hayaan mo, sa susunod, hindi ko na siya pahiramin. Siguraduhin mo lang. Dahil pag inulit mo siyang pahiramin, malilintikan ka talaga sa akin. Pre, pasok ka ba bukas? Oo, pre. Kailangan eh. Mukhang mahigpit ang pangangailangan mo, pre. Oo, pre. Hoy, Ruby. Pwede ba tayo mag-usap saglit? Bakit? Anong pag-uusapan natin? Tungkol sa sa hinira mo sa asawa ko. O bakit? Maniningil ka na naman? Oo, sana eh. Wala na kasi natira sa pang-allowance namin. Wala pa akong pambayad. Tsaka ilang araw pa lang naman yung nahiram ko. Baka pwedeng kahit kalahati muna bayaran mo. Ba't ba ang kulit mo? Eh sa wala pa akong pera eh. Di ka ba nakakaintindi? Siya na nga nagkautang, siya pang may ganang magalit. Ako pa nga nang hirap umitindi. Eh talaga naman, di ba? Tsaka sa asawa mo naman ako nang hiram eh. Di naman sa'yo. Hindi mo ba alam, yung perang pinaram sa'yo ng asawa ko, pinagpaguran ko yun. So what? Eh yung asawa mo naman yung nagdidesisyon sa inyong dalawa. Ikaw na nga lang nagkautang, ikaw pang may ganang magalit sa kumpare ko. Huwag ka nga makialam. Hindi naman ikaw ang kausap ko. Epal ka naman. Ikaw, sumusobra ka na. Ang kapal talaga ng mukha mo. Hoy, saan ka na pupunta? Kinakausap pa kita, ha? Iba ng mga tao talaga ngayon, pre. Sila na nga nakautang, sila pang may ganang magalit. Kung hindi lang siya nababayang pare, baka nasa pakto na yun eh. Hayaan mo na lang, pre. Kausapin mo na lang yung asawa mo. Huwag nang pautangin ulit yung taong yun. Pre, lagi kong sinasabi sa kumari mo. Kaso ang tigas ng ulo. Paulit-ulit na lang niyang pinapahiraman. Kaya anong balak mo ngayon, pre? Bahala na pre. Tara na. Eh, tara. Mare. Oh, bakit, Mars? Anong nangyari sa'yo? Mars, hindi ko na alam yung gagawin ko. Bakit ano ba kasing nangyari, Mars? Kasi yung anak ko, Mars, sabi niya magpapadala kahapon. Pero hanggang ngayon, wala pa. Baka naman na-delay lang yung sahod niya, Mars. Hindi, Mars. Kasi bago ako nagpunta dito, nag-chat siya. Sabi niya, baka hindi mo na daw siya makakapagpadala kasi marami siyang binabayaran.
Naku, paano na ngayon yan? Salamat anak sa pinadala mo ha. Pagpasensyahan mo na yung mama mo. Makakabawi din naman ako sa'yo. Ingat ka dyan palagi. Sige, bye. Mars, kakapalan ko na ulit yung mukha ko ha. Baka naman pwede makahiram ulit. Pero Mars, Anong pero? Di mo ba ako kayang pahiramin ulit, Mars? alam mo Mars, nag-away na kasi kami ng asawa ko dahil sa pautang na yan. Bakit kasi sinasabi mo pa sa asawa mo? Di ba dapat tayong dalawa lang nakakaalam? At bakit naman? Hindi niya pwedeng sabihin sa akin, Aber? Ikaw ang kapal na mukha mo. Sa iba ka na lang humiram. Huwag sa amin. Makapagsalita ka naman. Kala mo di ka papayaran? Ikaw, matagal na magtitimpi sa'yo, ha? Tama na, mahal! Huwag ka naman ganyan! Ano? Kakampi mo itong makapal na mukha kaysa sa akin? Hindi naman sa ganun, mahal. Kawawa naman kasi siya. Maawa? Bakit sa atin ba? Naawa siya? Halos lahat ng sahod ko napupunta sa kanya. Umalis ka na dito. Wala kaming may papahiram sa'yo. Pero mahal, may pera pa naman ako naitabi dyan eh. Kaya wala tayong naiipon eh. Dahil sa taong ito. Hindi ka ba nag-iisip? Bibigyan kita ngayon ng sakit ng ulo. Bukas, magkita tayo sa barangay. Mahal naman, baka pwede natin pag-usapan na lang dito. Ay, hindi. Bukas na bukas, magkikita tayo sa barangay. At ikaw naman, wag na wag mo siyang papahiraman. Mahal naman, wag na nating paabutin sa barangayan. Ay, hindi. Buo ng desisyon ko. Basta bukas, magkita tayo sa barangay. Mars, kausapin mo naman yung asawa mo. Nakikiusap ako. Ikaw naman kasi Mars, saan mo ba talaga kasi ginagamit yung perang hinihiram mo sa amin? Magsalita ka Mars, saan mo ba dinadala ang pera? Mars, wag ka sana magagalit. Pag nakahawak kasi ako ng pera, lahat na natitipuhan ko, binibili ko. Para kasi akong nanghihina pag hindi ko mabili yung gusto ko. So ano yun? Kami ang umaako ng mga kailangan mo? Ganon? Pasensya na Mars. Tama ang asawa ko. Dapat ka talagang ipabarangay para magbago ka. Mars naman, ikaw na nga lang yung kakampi ko eh. Oo, kakampi mo ako. Pero sa ganyang bagay, tabla-tabla tayo. Umalis ka na Mars. Ihanda mo na lang sarili mo para bukas. Mars, please, parang awa mo na. Sige na Mars, umalis ka na. Baka lumabas pa ulit ang asawa ko. Baka makarinig ka pa na masasakit na salita. Sorry mahal, kung ngayon lang ako natauhan. Wala yun, mahal. Hindi masamang tumulong. Pero dapat sa totoong nangangailangan. Tama ka mahal. Tara na, mahal.